Yun, welcome again to another episode of Budget Meal Everyday. Madlang episode. Siyempre, diretso na tayo dahil gutom na. Kanon nga kanin at ang rabbit ay nagsuroy-suroy. Ang ulam natin ngayon ay giniling na karne. Yun, 1/4 karne tsaka maraming patatas at carrots. Yun lang po. Kaya, kain na po tayo! So, anong hirit natin ngayon madlang naiti? As of the news today ng isang sikat na AM station dito sa Cebu, may mga tarpaulin na daw na pinapakalat sa Cebu City within Fuentes, Osmeña at saka sa Mandawi City area. Kung sino man yon, bahala na kayo mag-research doon dahil hindi ko mga kandidato yon. Yun, kaya kain na lang tayo. Kanya-kanya tayo ngayon, lalo na sa ngayon na nagmahal ng mga bilihin. Kain tayo. Kung may mag-invite sa'yo, magyaya sa'yo kumain, kain ka. At least, nakaminos gastos ka sa araw na yun. May bukid man, magbakog. Ako, pag magyaya ako ng kain, siguro kain tayo, kisibi. Para safe. Naunta, kisibi lang. Kanya-kanyang budget bro. Naunta, treat mo. Di, kansikibi. Hindi na lang kusbalay. Ano pang hirit natin ngayon sa Cebu? Kasi papunta ng Cebu sa BBM yung pinakadakilang presidente ng Pilipinas. Si President Marcos kasi, yung senior, during his regime, according to political analyst, one of the best presidents sana, kaya lang naglungsad siya ng martial law, kaya yun, one of the worst presidents siya ng Pilipinas. Yung anak naman niya ngayon, si President Ferdinand Bongbong Marcos, iwan ko anong nangyari. Sugway na lang magtanding. Sabi ni Attorney Guanzon at yung interview ni Karen Davila, yung presidente natin ngayon naging siya, ang tawag doon? Siya yung nagbunyag ng mga duning anomalya sa flood control, tapos siya rin pala yung yun lang, baka maano tayo. Si Guanzon yun ha, saka si Karen Davila, siya yung whistleblower pala, nagbunyag sa mga anomalya, mga projects, ghost projects ng DPWH. Ayan. Pero si Guanzon ayaw maniwala. Parang totoo naman yung explanation ni Guanzon niya. On the first year, kakalkalin yung mga tax ng mga tao. On the second, third, yun, yung kaba ng bayan, kakalkalin din nila para sa kanila. On the fourth, magbubunyag sila. Parang tama. Anyway, God bless everyone. Sobrang haba na yung natin video. Yun, mga chismoso. God bless everyone.